Hindi ako kakandidato sa kahit na anong posisyon sa darating na politika sa lungsod ng Naga. Ito naman ang laman ng liham na pinadala ni SND o Sir Noel de Luna kay former Vice President Leni Robredo. Sa sulat lumalabas na wala di umano siyang interes o intensyon tumakbo sa kahit na anong posisyon, lalo na ang pagiging alkalde ng lungsod, dahil mayroon siyang ibang commitment o ibang pinupokusang bagay at hindi sa politika sa lungsod ng Naga. Ipinahayag pa nito ni De Luna matapos lumabas ang ugong-ugong na di umano siya ay kakandidatong alkalde dahil sa pagiging malapit niya sa mga political leaders ng lungsod at pag-sponsor sa malaking events tulad ng KSBK o kapisahan ng mga barangay council sa lungsod ng Naga, na kung saan sagot si Noel De Luna ang gumastos sa sabi na okasyon. Dahil dito, inahayag ni Noel De Luna na may mga various international business siyang kinabibilangan ngayon at binibigyan ng pansin para mabaling di umano sa ibang bagay at hindi sa politika ang kanyang atensyon. Matatandaan, si BP Leni ay napupusuan si Sir Noel De Luna dahil sa taglay nitong karisma sa mga tao, sa mga political leaders, kung kaya ipinahahanap di umano ng Vice Presidente. Subalit, ang sulat ni De Luna kay BP Leni para ma-prep na President o Vice Presidente na hindi papasok sa politika sa lungsod na Naga ngayong darating na eleksyon. Bunyog Bareta, ako si Kabunyog Ernie Marfil. Muling nanawagan ang Naga City Bicycle Board sa mga may-ari ng e-bike, e-trike sa Naga City na huwag gamitin ang mga main road sa lungsod dahil ito nagiging sanhi sa problema sa trafiko, lalo na sa pagkaantala ng mga sasakyan o mga biyahero na dumadaan sa highways sa lungsod ng Naga. Ayon kay Mr. Rene Gumba, Executive Director ng Naga City Public Safety Office, ang daming violation na kukomite ng nasabi ng e-bikes dahil sa pag-okupa nito sa mga main roads o lanes na hindi naman disenyo para sa kanila, subalit dinadaanan ng sabi ng e-bike sa lungsod. Ang Naga Land Transportation Office nagsasagawa na ngayon ng road safety operation para ma-minimize at makontrol ang presence ng nasabi ng e-bike sa lungsod. Si Jonathan Hernandez na pahayag, ang head ng Naga City Public Safety Division, na gusto nilang maging maayos ang daloy at operations at existence ng nasabi ng e-bike sa Naga City dahil kung hindi ito ay maayos di umano ay ito ay magiging isa sa cause ng problema sa trapiko sa lungsod na Naga. Ang e-bike di umano ay madaling bilhin dahil sa murang halaga nito, madaling gamitin, eco-friendly, kung kaya dumadami ang unit nito sa lungsod ng Naga, subalit ay hindi makontrol. Dahil dito, nagagawa na ng paraan na sabi ng NCPPD kung paano kontrolin at kung paano naman i-regulate ang paggamit ng nasabi ng e-bike sa Naga City. Yan ang ulat sa Bunyog Balita. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Operation kan Philippine National Railways o Ferrocarril na nagruruta sa Naga, Legazpi trips vice versa makalisan ang 6 na taon na pagkatingga kani asin man ang pagrehab tangani na liwat mag-resume ang operation kan Naga Legazpi Naga vice versa na ruta ning train asin ini nagpuon kan napit sa 27 kan bulan na Disyembre asin sa kuno nagdadayon na ang biyahe kan nasabi ng operasyon kan na Ferrocarril kukover man ni sagod sa 101 kilometers nin pigi-estimate na hagod sa 3 o 4 na oras na dalaganon kana sabi ng train tangan serbisyuhan ang mga pasahero commuters gikan pa sa Legazpi City sagod sa Naga City bantang ini nagruruta sa oras nin alas 5:38 nin pagkaaga sagod alas 5:30 nin pagkabanggi and an Legazpi man nagruruta maning 5:45 nin aga asin maabot sa Naga alas 5:47 nin pagkabanggi. An plete nagpapako sa 15 pesos minimum and 155 ang kabuuhan nin bayad gikan sa Naga City man syudad kan Legazpi. Inuli kay ni an sinabit ang operasyon subot country ay papanagos-tagos na matapos na ng mapuunan kan maginanapos na bulan na party kan 2023 asin man initanganing maserbisyuhan ang kadakol-dakol ng mga commuters sa tipid asin man magayon na accommodation na pigtatong serbisyo kan Ferrocarril. Bunyog Barita, ako si Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa.
Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog